medyo Instagram. Ito doon man siyang lo. Di na may update kay i-add man sa group chat. Oo, demo pala sa group chat. Chat. Group chat. Pwede pa ba ko naman manguli? Kapila, bibi. Di pa ba ko naman manguli? Yan po dyan pag-greet ko. Hello, Hangals. Ha? Hello, Hangals. Hangals? Oh. Hello, Hangals! Happy birthday! Birthday! Birthday. Ay, reactor dire. Basta kay Hamas na. Oh, hi lang. Hi, Hangals! Nina, I love you so much. I love you so much! Scripted. Dami na kaya manager na eh. Ganyan ka na manager. Shout out to niya. Hello! Tara. Hoy, na-sleep dance kami yung mga ogre. Ang kuto na eh. Makuto na siya may nagbalik sa Manila. Klaro. Yum, May guys. makahilom ni mga tawanan eh. Yum. Ay, ang school bay ng Bohol. Oh my gosh. Message ni mo yang sa mga OFW nga og mga ning support katong mga nagpasag og mga load para sa mga kuan. Sa lahat ng charot. Mga Tagalog ko sila. Tagalog na lang para tanan. Para universal. Okay. Oh my gosh. Nataoy. Sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Thank you so much. Hindi ko hindi ko alam kung paano ko kayo pasasalamatan. Nanigas ako nung big night na yun. My talaga kasi yeah, di ba? Grabe. Di ba? Grabe siya. Yum, just continue who you are. And inspired kami ni mo tanan gyud. Mga nabang tanan na siguro to mo kalibutan. Yeah. Katulog may nilok yun. Amura ba din siya? Okay, sorry na good. Sorry na kayo magduhan niya. Oy. Awas ako ni tanaw ako sa kong video katong fake eviction. 10 taon na akong nyaab ito. bitaw nga naman to. Uy, si Kuya kaluoy kayo. Grabe, uy. Kuha ka chika. Ito yung manggoto na naman sila option ug siya maibik di na to paibik og lahos. Lain mo ta kung di pa bagay. Si Mark patuan na to. Looping yun tama, looping. Pero si Mark patuan na patay na. Oh, dito na. Inyo pa kung di pa hibaw, di ta ko hilak-hilak. Oh my gosh. Thank you, Thank you. Thank you so much. Pero Balik na kayam. Hindi pa tapos. wala ba may bugas? Panyaon to na. Gusto ko malaman ang lahat ng sagot ng sa mga tanong ko. Ay, giate. Gusto ko sa mga bagay-bagay na yan. Dahil mas masakit na mawala ng minamahal. Ang tunay na, ano yun? Hala, giatay. Sorry po. Last day kasi, ay, ginoo ko, sorry.